Hello guys, sa ngayon, yung araw na to pupunta tayo ng San Jacinto kung saan pupuntahan natin yung Miligam na tinatawag na Binday. Let's go! Wow. Hirap ng daan. Ito ang dapat nilang i-develop. Eskolahan yan eh. Pinurlangan. Eh, yara na eh. Huh? Hi!
Ay, alam mo si Man. Oo nila to. Kala naman. Parang pumunta